Bring me babaeng maganda. Let's see. Here we go. Wala pa! Oh no! Classes. Say, 1, 2, 3, and... Oo. Jubril! Okay, huwag kang papasok na paluhod-luhod sa classroom sa 29, ha? Huh? Oh! Oh! Hey! Hey! Sino siya ang bangis niyang pumikitas? Let's go! 1, 2, 3, and... Sino siya? Oh! Oh! Let's go! Let's go! Let's go! Come on! Ay! Nagaya! Come on, Ty! Ayun, ako mga pwero! Ikot! Ikot! Woo! Set! And one, two, and two. 1 hour later. In fairness, no, isang babae lang talaga itong matapang. Tapos nakikinig talaga siya. Habang nag-i-instruct ako, sabi ng babae, Grabe kayo, kaganawa kayo ko ni mo! Nakakayo uyab? Nakakayo uyab? Nadire? Wala dire, pero nakasamo ang... No, wala dire, pero naa daw sa ilaha. Okay, sige, magdula-dula sa ta. Bring me susi ng sasakyan. Kahit anong susi ng sasakyan, pwede motor, kotse, tricycle. Sige! Wow! Wow! Oh! Oh! Babae! Ay! Dali lang! Kinsa itong naghatag ni mong susi? Kaila ka, ana? Ana, diri sa magumbayan. Bisag dili kaila magtabangay, gyud may diri. Okay. Dali na, sir. Ano? Ang bango mo, anong pangalan mo? Charles, kilala mo si ma'am? Bakit mo pinahiram yung susi mo kahit hindi mo siya kilala? Idol ko. Ay! Pakilala ka naman, Charles. Ako pala si ano. Pakilala ka, shake hands lang. Ako pala si Charles. Ay, okay. Sige, next. Kinsa ang wala nakabalik? Sinong hindi nakabalik? Magpuli. Ayun, okay ka lang dyan na. Sige. Next one. Bring me perfume. Perfume. 10, 9, 8. Kaso naman itong taga-Davao eh. Grabe ba yung tabang na ko sa imuha day? Basta naka, nisulod pag yun sa balay sa debutan. Bring me relo. 10, 9. Kasi may mga relo pala silang lahat. Okay, sayang naman. Sige. Unfair naman yun. Balik ka dito, balik ka. Kawawa naman, naghanap siya. Sabi yung hanap niya. Tapos pagbalik niya, bakit di sila umalis? Bring me lipstick. Lipstick. 10.
sa iya hamad bag na. Anak ko ba? Amin ako mga intention dito sa table. Dito sa diretso sa iyang bag na ako'y lipstick, Tabangi. Okay. Oh, pagod na pagod? Gusto mo yan? Pagod na pagod? Okay. Next one. Bring me babaeng maganda. Hoy, ano yan? Hoy! Ano yan? Wala na dito! Okay. Oh, out na yung out na. Sorry, wala kayong Thank you so much, girls. Thank you. Ana, atong taga-Davao ko. Bahala maipit, basta gwapa. Ano yun? Likod-likod. Wala choice, ma'am. Uy, bakit kumakahina? Close ba kayo niyan? Wala choice, ma'am. Ano? Wala choice. Walay choice daw sa pagod. Next one. Last but not the least. Bring me. Ano ang gagawin mo sa mapapanalunan mong pera? Pambili ng school supplies. Wow! Proud! Okay. Madali sa inyo. Ito, Ben. Ano ang gagawin mo sa mapapanalunan mong papremyo? Pambili po ng bigas. Mas kawawa na. May mga... Oh, daghana ang rice sa ilang lamesa ha. Okay. Bring me haplas. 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 Sen. Alright, and the winner is... Okay na. Congratulations! Palakpakan po natin. Hari na po tayong kumain, mag-enjoy, at mag-picture taking sa mga gusto pong magpa-picture. Madamo gid na salamat. Ako, ano yung dali? Mag-picture din ako kay Pa. Dayaw ko sa mga ano kami may ilang ako? Thank you. Thank you. Thank you po. Alright! Dapat sila ako mga girl. Siguro kayo hindi masayang. Ladies and gentlemen, this time, Hindi kayo. Baka niya ba naman? Hindi masanag. Okay, thank you. Alright. That's my